syupit bahay namin dito dahil nategi last night. Sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Bali kasi okay lang din naman yung pupunta ka sa isang shop, ikaw lang mag-isa, punta ka doon, may kachika ka, or punta ka sa mga lugar na kailangan mo, katulad ng groceries, ganyan. Huwag na yung masyadong ipon-ipon pa kayo. Tama lang yung isang tao ka lang, huwag ka na makipagchikahan pa. Katulad ng ginawa niya, dumayo pa siya para magtongit. Siyempre, mga Pilipino kasi kailangan ng may kakwentuhan niya, parang hindi nabubuhay na walang kakwentuhan. So, yun na nga yung nangyari. Nagtong-it pa sila. I don't know kung ilang tao sila doon sa loob ng kondo. So, ayun na nga. Last night, nategi bells yung nategi bells yung isa. Kawawa naman. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. At saka hindi lang yun, may mga ibang lahi din na nategi na. Diyos ko, my God, kasi nga hindi naman sila nag-iingat. Maaari nakamask sila, pero yung nakakasalumuha mo, hindi mo alam kung saan nagpunta, saan galing. Kaya kami dito, katulad ko, pag galing ako sa shop, pagbalik ko niya sa hagdanan pala, may mga spray na kami. Pag akit ka pa ng ibang baitang, meron pa rin kaming spray. Pagpunta rito sa may pintuan namin, may spray pa kami. At hindi lang yan, pag uwi pa ng dito mismo sa loob ng bahay, diretso na kagad kami sa banyo, naghuhugas ng kamay at ng paa. Kung gusto mo naman maligo ka. Basta't hindi ka nagtagal sa labas. Yun ang importante, hindi ka na nagpupunta sa kung saan lugar. Yung kasama ko naman dito, si Sheila Daily Vlog, ganun din. Pagkatapos siya sa trabaho, diretso na siya ng bahay kasi 4 hours ang work niya. So, diretso na siya ng bahay, tapos naliligo na siya pagkatapos. Kahit na vaccinated na kami, kailangan mo pa rin na mag-ingat ka pa rin. Kasi hindi po pwedeng, hindi mo gagawin yun kasi you have to protect yourself and yung mga kasama mo na rin sa bahay. Kailangan mong protektahan din sila. Kasi kung magkakasakit ka, mahahawa mo din yung kasama mo. So, paano na lang mangyayari, di ba? Dalawa lang kami dito, tapos yung mga alaga ko, tulad ng anak ko. Paano kung maiwan ko siya rito? Paano? Yun ang iniisip ko. So, kailangan, ano ba naman ang pera, di ba? Kung bibili ka lang naman ng mga ganitong bagay na hello guys! That is Sheila Daily Vlog and Thank you for your support. Ay, nahilo-hilo na naman yung phone ko. Ayun na nga. Thank you for She your ordered support. this one. I ordered this but she paid for it. She Nanay paid. talaga naman. Thank you. Bye! Thank you for watching. Bye! Please, stay safe. Yan po ang mahalaga. Mag-ingat po, mag-ingat at kasamahan po natin ng dasal. Salamat po. Bye!